Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Ano, may kapsat, hindi nga rin irugi nga ibasa na iti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga dura nga pinauluan na iti servidura. Sa gudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga dura. Dear Manong Nemi. Mangmangig ko din Manong Nemi nga ti kinakurapay kat saan nga iso ti tubeng tapno matungpal ti anyaman nga arapaap. No nakurapay ti tao Manong Nemi kahit naman ti sumaliwanwan datay makaangat, makarangay. Sa ambay ba't kadi Manong Nemi ama ko na nga marigrigat unay. Kabuta adamat balay mi Manong Nemi nga medyo nalagdamit no kasta nga dumteng ti bagyo. Saan laki di nga napig sa unay nga bagyo kat saan kami mat nga man ano no mampay awan ti di mabasa no kasta nga napig sa titudo ken angin. Nitatang Manong Nemi kat makitaltalon laeng sakit adda sakit na. Kaya nga sawin Manong Nemi nga saan unay nga makatrabaho iti nadagsen. Gagangay lang nga mapanagkitukit Manong Nemi kadagiti nateng mumula nga nateng nga mabali nga maapit nga sidaan ken kastambaten mapadilako ni nanang. Lalo kami nga kakabsat Manong Nemi siyak tinauna idinto tadua dagiti adjek. When duwa kami nga babae idinto tamaymis nga lalaki ni June. Awan ti sabali nga arapaap Manong Nemi digdi naganak kada kami no saan nga maikan kami tinaranyag ang masakbayan. Tako na datatang kininanang nga numampay sa anda nga nakapagturpus ta nagpatinggadalay nga iti elementarya. Sabi ko manak ko, tada kayo, iti mga ipatungpal kadagiti arapaap mi. Dora anak, sabi ko ipas nagputagbasa anak. Kat makapagturpos ka ti kolehyo, kat matulungam digiti addim. John, junior ka, hangka ko mga agbaling nga naluko. Saan ka ko mga agbaling nga tati pamilya tayo. Saan kanto ko mga agbisbisyo. Kastamatan ken kalili, agsingsigpet ka. Tuladom ni manang mga dura, nga amunan digiti trabaho ti nagtibalay. Oen Manong Nemi, sang kasapulan sang kapuyan, day tati kayarigan. Saan nga agkuti ni nanang, nga mapan, agiremedyo ti posible, nga pamataudan na, iti maigatang, ti bagas, nga maluto, ang kamin nga mangan. Basta ti arig na Manong Nemi. Tayo ko nada nga isursur na ti gudwa. Dati gudwa, nga mapan umutang kadagiti karuba. Yung mabayadam yun no kasta nga
makadamat ta mapataod ni tatang nga ni nanang nga paglakwan na iti bunga tinateng ni tatang manunin. Iti agraduara ko ni elementarya manunin mi kalikagum kulauna itagbasa ti high school syempre. Mapanag idin tumultulong manong iti ili ti lugar mi. Tapno ni kasta ket makapataod akmet iti kwarta. Pasadag balin na ka servidora iti may sa karinderya. Kunada nga rod, oh, Dora, umaka, akas servidora, may bagay unay ken ka, servidora ni Dora. Pangoy-oyong na kanyak manong. No saan ang agiserbi, aginawa. No kasta nga malpas manong nemi ti dua aldaw, Sabado ken Domingo, adanto yawat da kanyak atandan ko, son tumatala ti aramatek, mapanagbasa iti high school. Imbang ta da high school iti ilimi manong. Pagnaek maning po ti sentro ti ilimi, aging gasadya balay, supay na ta pagpletek, ngayon no adan ko amaasyan kanyak manong nemi, magan, akong pagpletek, umagan ti pletyak kanton. Adan tuwag ko na. Ngayon sa paek manong nemi ti kriing, tapno ni kasta kita, hampay ti mao di init, rogyak tun ti magna, manipod balay, gingga di eskwela, numano a kilometro manong. Supay taplete. Agbalo nak tumuten manong nemi, ore may salang to nga itlog nga linengta, iti balon ko, kung saan kita dati tuyo manong. Kaya no kasta nga bakasyon manong nemi, teko na akong mapanak mangged. Conforme ti mabalin ko serkan, mapanak tumulong agdalus. Nasusuruan akmutan nga aglaba manong nemi, mapanak mangala iti labaa. Kahit kulayang manong nemi, nga adamay gamakakwartang osarek iti panagbasak. Nga nayon tanyaman nga iremedyo datatang kininana nga kasapulak. No, maperdinton di sapatos ko manong nemi, adan tumatan dagitay mapangko pagbuludan mo nung pagdawatan kada dagitay natakilanda nga sapatos, sakit ada dagitay na lawa, ada dagitay na ilet, ada dagitay silsil salakto tapno saan nga nalaw, adan tumata iturturid ko, sakit na gabuti kinailit. Sa anak mo na paatras manong nemi, nowa, grado ti pagsasalitaan iti kadamyan. Samat ka di nga siyak ti kalaingan, nga madaag iti top 5, top 10 manong nemi. Naiyan anos ko manong nemi. Aging ka nagturpos ako niti high school. Naman pa'y patsit laeng manong nemi ti paalak kari parang turpos ko ti high school. Wan kat binulburod ko manong nemi iti pinagbadok iti graduara. Nalaksakat. Tanalpasen manong nemi ti may sakat iti karirigatan nga paset iti nagpanaggadal. Upat pa'y nga tawen tapno may erwar ko ti kahit kuman nga kurso. Nga may dibagak kadatatang kininanang manong nemi, inarigat san ngagpaiso anak ko. Idya syudad ka, idya kabisera kan ngagbasa. Tao man ti kolehiyo dito lugar tayo. Umuna-unay, pagkasaraam, pagbayad, pagmatrikulam. Para iti kanam, iti mamitlo ti may sangal daw. Ay na anak ko, mat nga rin ti mabalintay nga ilako kuma. Tagtarakante ko mati baboy, nga adatay mati asideg, gabalbalay, awaw mati adayong ente pagtaraknan. Agtarakante ti manok, umanay matlaeng asidaan, no, pang emergency namang tiliw ni nanang mo, mabalin ng ilako, no, adda, nasken nga kasapulan ti kwarta. Itlog tinetib nga manok, alakit, sumad lang tikang kanay ito, no, pambigat. Umat yung balinteng nga lako nga baboy, uno baka ko ma, uno kalding. Umutang tayo, pangutangan tayo nga, sinut mayat nga magpautang kada tayo, umat namnamain da pagbayad tayo. Numanin sumkan na tiriumak, dakbay nagagagas, umanaylayan nga nagiti ruruot nga na kaya gabutan nga angren nga inumak, nga magbagada nga agas. Mapanak na tayo di syudad nang nagsapal ti trabaho ka rito sa amin.
Kita, siya din nga rati pagtarusam. Kita agtarusak, agsusuro nga dagos, narawamak mo nga nagbaling na servidora, anyat amuyo, baka ada mga lakanyak nga restaurant, agbalinak nga waitress. Saan no kan nga servidora, at waitress mo tem. No karinderya, servidora, no restaurant, waitress. Nang tang, servidora lata. English lang. Ayaw na ya. Na-English lang ni servidora. Agbalin nga, waitress. Oen manong nemi, inak makigasang gasat ko na. Nagrubuatak, kat umanilaeng manong nemi nga pagpletek nga agpasyudad, ti kwarta. Saan nakabaybayan ni Apo Diyos ko na. So magmanong aromatek nga mabalin pa'y manong nemi medyo baro, titsaganak, siyempre underwear, pulbos. Hanak pagid ng pulbos manong. Di ko sakpagid din no awan tinabanglong nga sabon kat dadya paglabat ipagsabon ko. Sa aggulgul so paggulgul ko. Imbag ta saan una nga tidug ti buok ko. No lang nga ti pagsasalitaan manong nemi adamat basit pintas ko. Tadi adda kiti high school adumot kiti agar-aram kanyak manong nemi may sakadakwada ni Willie nga adda iti kabangibang mga barangay. Yan saan kong ingas kaso. Iri makarubuhat ako manong nemi abag sumot nga dalumapas ka tricycle nga agpa-highway nga mapanchili. Sinada ko na. Nakaluganak ni Willie. Papanam, Dora. Inagsidya syudad. Pamukon. Mapanagsapol trabaho ko, Willie. Kasi ka, Juan, naklaing diya kini uncle ko dito, Ili, di kagbasa di college. Pangalang kumamat nga ron datatan, kinahanan ko ito pagpabasa da kanya. Susuro ako nagmaneho at tricycle driver at tumatin. Sukmata na kami ng tagasawatan. Ili ayan. Anak ko ti pangbiag mo kanyak. Noong kasawat ako ma. Apay, natay kan ayat, tabiyagan ka. Si kamat. Anat pang itultuloy mo pang biyag kanyak. Kahit ko sawan. Anantot pang biyag ta. Anantot pang tultuloy ta pang biyag kaya kinagbaling nga anak ta. Nga mayitenak. Uy, di kagtansiyang singas ta. Ang rabutan nagkaabay ito dito sidecar. Kakaasya ka mga nigliklikan ka. Na makakita to ti pakarignak ti ayat sa syudad, mabaling nga sa jayak nga may kamang. Ngam no awan ngay, tamauray ka. Dere amo ti gasat, Willie. No sikaw, no siyak, itinto ang kagasat. Ngam no saan, dikat saan. Awan na talaga ti mariknam kanya na isang sangayan. Kasmay sa laga kamsat. Kasmay sa laga yun. Imurayin ka. Dalatakin ka. Basta ti kahit ko, makapagturpusak. Agtrabaho ak. Sa ako irapin dagbasa. E di makadano na ako manong nemi iti syudad apan nakakabesera iti probinsyami. Iti terminal, ti minibus, manong nemi, dito yakon nga ng rookie na nagsapol. Siyempre no terminal, manong nemi at darig di karinderya. Si Mareka kiti besa ang karinderya nagurderak manong nemi. Pansit ko na. Sinerben lakbet. Soft drink mo ading. Hanin, danong tulatan. Manang. Agyan katoy? Sikat aking kukwa? Kapsat ko taking kukwa. Di kay agala iti servidora? Ayan. Basit med lang dito. Saan kami marigatan? Sabi aya? Sapsapulak nga rin pagtrabaho kabuk di probinsya. Jaili mi. Awan ti mastum nga pagtrabaho nagpatpataklat na. Ang kaso lang ang dagka sa pulan ti kas kanya. Padasa man diong to. Dito nga ligason, dito nga pasdek. Ija corner. Parda lang no kayda. Alaman, naktuman padasin. Manong nemi nakaalad na kanumatin, nasapsaba ka kumaa. Manong tao man?
running to 17, kanadrubarot ko at high school. Nagapuwak jay ilimi. Mayat ko ma. Nagagat kan sa amin tilang amat nagagat. Dati alis to. Hangag patay-patay. Nakaala kami mati. Iti rumuhara kon manong nemi. Iti ta karinderya. Awanin ti mas to papanak. Nagpagnapag na. Napahanak iti ayan. Digdarakil ang pasdek manong nemi. No, awan ti sarkak manong nemi karinderya. Siyempre. Restaurant. Bagay nga tamat kanya. Masapul nga makastrek at trabaho sakbay nga tumting tirabi ko na. E di pan nagnak manong nemi adda nakadalapos kanya kuno siyak ti dim malapos nga ta. Uwan. Padag nga babae manong bastos kanya. Sorry manang. Manang. Ininuwa na talagang siyak. 17 ko balaeng. Running to 17. Abay dinungpar nak. Saan ka dinungpar? Sikat ng dungpar kanya. Agdardaras ka eh. Da kaming kamakamek. Sana ka dinungpar. Netaktakak pa eh. Mabigla yung manang. Di lang baling ka. Tulungan nak. Ano ko matulong ko king ka? Agsapsapol trabaho. Ano nga trabaho tiket mo? Oren niya. Legal lakid di. Pagbagisungar launay. Abay, binaunak ni Madam Cynthia nga mangsapol kami ti kadwami. Ano ti pagtrabahoan? Restaurant. Alam, may kang at naga mo? Dura. Adura. Palayo ko Dura. Alam, pagkisungar orin nga mga makarotin. No muna ta, mangala ka nga dagos ko ni Madam Cynthia. Dang ordran tak ko mga pangibagaan ng jakdam na main, numayat. Sige nga rutin. Mayan. Sa din no. Basta support ka kanya. Kitam kadla di kasatan niya manong. Nagsapul ka, makasapul ka ako nanda. Nagtugtog ka, ilokatanda ka. Kabayatan nga magmagna kami manong nemi kini manang sali. Manang, awag ko kingwana. Sali ko naman natan. Sigamat. Kaslakla bakit unay? 19 kon. 17 mo. Halos kataib ta. Nambay ka ni Dredging restaurant. Nasuro ko na makatawanak. Hangan na ungit Dredging ko ng mga madam. Dami stricto. Depende ti style. No, pasipsip ka kita. Maguston na ka. Isungar terarabidek. Agpasisipak kaslay ta. Nakala akong nga dagos ti ibagbaga na nga kadwami nga waitress. E di adamandak kailan nga pagbiliban na kanya. Sip-sip. Nakunak tinakim ko manong name. Anya tagpasip-sip. Sinaludsod ko manong. Ano tagpasip-sip? Gimagbaga. Yan mangipakita ka tibanag nga manggusto kang pakagustuhan kang ka di boss mo. Tapno handa kang ikaten. Natatapasip-sip. Saan nga pasip-sip at mga ramid ka nga rin ti. Kaya rin nga no, padaging ko na laeng. Ito pakitang tao nga eh. Sabi namin ng pakitang tao. Tulaan yung bagbagan. Basta dadat may balakad ko kang ka. Agpasip-sip ka. Tapno di kasta kita maaging Kristi sweldo. Kaya magustuhan na ka ni boss ni Madam Cynthia. Agpasip-sip ka. Manong name na pintas nga na simple nga pintas na isem manong name ni Madam Cynthia samot nga na uyong tilangan na manong ngem istrikto siguro sa balit na uyong sa balit na distrikto. Agtugaw ka. Nagan mo? Dora, ma'am. Ag-apply ka. Sumurek ka. Ma'am. Taga-ano ka? Impakita ko manong name ti school records ko. Kasla ka malagin rollen. Hanga dadat ka sa pulak. Barangay clearance, police clearance. Mang nagsubliak pala sa lugar mi ag-secure ka na kita.
Awang paglugan ako nga agawid sa jaili mi. Nasingpet ka. Nasingpet ak, ma'am. Hanak pa'y binabaot ni nanang ko kapat nasingpet ak. Kagangay lang, ti ba nagbiag mi? Sakti na una, kada kami nga talong agkakamsat. Kada traduar ko sa high school. Kahit ko tagtrabaho ita. Tano ada maurnong ko. Agbasa kiti college. Pagbasam nga ron. Dito agtrabaho ka, kabayatan agbasbasa ka. No mabalin. Una saan nga mabalin, agurno nga kita nga tawan, sakto agbasa yung tuno, may nga tawan. Sige. Alain ka. Ma'am, stay in ko, ma. Awan pagyanak. Sally. Ma'am, makatubi. Ma'am, apay. Agas kasera ka saan? Uwan, ma'am. Amo masapol ti kadwam, no da kabingay mo. Pagbayad ti kasera. Ke, maano sa nalaki tinailit. Apay Dora, ako pagkasaraan. O nga ron, STN ko ma. Ami masapol ti STN dito no, babae kita STN dito lalaki nga ron di mabati. Amangan no, anda mo pasamak. Amo mo tiit ko sa wen. Sige, umay ka kanyak. Abdoon takadwak nga magbayad, iti binulan. Basta inoten, ginanos ta dyan na ilit. Ang bagay, duwatamat nga babae, o lalaki ko mat kakasera ka, madi, nunubyok mabalin. Magbalin na asawa. Sige. Sali si kanti makamo. Kita man, may umanay kang kuha na dyan uniforme nga bakante. Sige mo, sumunod kang ni Sally. Ha? Isuro na ka ni Sally. Sally? Agawan na ka ha? No problem. Siyempre, nakautang ka ng baganag mga niyak, di ba? Una, utang ko. Baglagi din ta dinalapos na. Uy, sikat nang dalapos kanya. Lawan siya kung tinang dalapos kan ka. Kadagaman na. Talurumbeng unang agyaman ka kanya. Yung tuno mo na nga sweldo, masapong nga paalaan na. No, ada sa pulang nga kwarta, pautangan na. Kaway laglagad di, apagay din saan. Insuro, manong name ni Sally, dagiti rumbeng nga nasken nga tandaan at kinaramide. Uwain manong name rinugya ko ni Daddy nga oras. Hindi pa nang isuro na kanyak manong name tinantandaan. Uwain, gan, sa bata mo ta sumre ka customer. Good afternoon, sir, ma'am. Kinunak manong name sa ako in-welcome idang imbaga tinagan iti restaurant. Sa ako kinuyog ida, iti bakante kalabisaan. Implastar ko pa iti pagtugawan da manong name. Nagtawon da nga tayo iti more or less 40 years old. So disente dapat nga tao. Ma'am, sir, dito ti menu. Imbaga da manong name iti order da, insurat comment. Mabiglang mama, mabiglang na. Anong name? Noan niya tinsuro kanyak ni Sally, iso tinaramid ko. Nabang ko inted, anong name? Iti agur-uray, yan iti para luto. Noan niya ti order, nga naisurat. Yan alisto yung ano. Kung naklata mo tinurahan taging baga, at agagangay siyempre. Nagiti customer at kaya dakit once kin mabaling at maluto nga dagos. Basta lagi disang nga maganat nga maluto. Manong name, kalbasan na adaragiti mabakansya nga lamisan, mapangumaten na akasin manong name, nagiti nangananda, inusarda, pinunasak, dinalusak, inornosko, no ada makita karegreg manong name, walisak. E din to manong name, adamat nagiti, awan obrana. Mabusoy damat latan kanya. Sana maisaganan to manong name it order, mapangkuntumatan alaen, idasar, gabutan na ruhamak maten, iti agasikaso manong name agidasar, no adag idasar kam sa jabalay, no saktag luto,
kayang-kayak met manong. Sa saan ang mapugsat ti isem ko manong nemi no kasta nga kitaan dak dagiti customer. Nga naragsak ti rupak manong. Magapo manong nemi nga umado dagiti customer ket siyempre agkutimat dagiti patak nga waitress wenno serbidura. At ang customer manong nemi nga simrek nga naka-short nga medyo agpilay-pilay nga sa rukod na. Ni Sally manong nemi tinakairantaan, nakairanaan na nga napan ng saba. Nadlaw ko manong nemi, katawaan na Sally di customer. Kasi makakatawaan, di langan na nga tatag pilay-pila, dalagar sa rukod na. Ang loko na ito Sally kayam. Abi na ka nakatawaan na nga sila uyawan, dagiti customer, ako nang tinagam ko. O ngayon manong nemi sinipsiputak ni Sally. Sila masursuron. Mabayag nga tangag sa udyay ya customer. Imasadega. Sally? Abay. Dahil ba kan? Da problema? Awan. Awan mo timasang. Awan pa tinabakan dyan. Kalagitay madamang nga mangmangan. Ganang arti ba kan? Abay. Nakabaybay ka mag-isasarita ka dito customer. Nakabaybay ka mag-ipagay. Kasta na. Kinang takalbo na. Na. No, apikit di kami nga umay dito yung restaurant nga may sana. Handan sana ba kabaylaan ng timag na. Saksakit. Kalbo nga lakay. Apikit katawaan. Bakit sa akong timagsarita kang kuwan na? Ha? Alam nga rod, uragat na makansyang kan. Sige. Na yung pagkamalim nyo, tata. Ay. Kastamit kang kabalasan ko. Naimas ka no dito ti masida nga makanis. Dito yung nga imay. Abay, awang kadwaya di balayo. Ta magmamesa kayo. Saksasarukot ko ipay. Di kayo marikatan. Ay, napiksaak pa lang. Kahit ko lang enjoyan pa lang ti piksa. Kahit ko ti makaspaspas siya. Habang nga dapala ang piksak nga magna, ken kabaylak ti magna, rumbuara ko resisya. Ala, kanaklatan balasan ko na tayo, nataya na nga karne baka. Baka na kayo sa unara na to yung, ay buhin, dat magustuhan, sa dalumlatan, sa kaya nga ginapoy, ay saan, basta na kaldok nga, among pagpaboritok ni baka. Sige na. Awanin pala sa mabit lang dataang. Ay sige, agur-urayak, yung lagi na baybayag, mabisila. Ay magakamat manong naming nga mabisila, hindi jaya gur-uray. Mapalok ng paya. Ipamuspusan yun tayo, alas to. Sige. Palok ng ganda ka no palang siya karne baka. Saan ka din nga nasikin ko mga nakariding nga danalok nang talamang digo na mga ituloy mga templa. Di mapagbitbat lagayam. O dito yun eh. Indardaras mong samatan manong. Hana di nga napintas. Akabarbaro nga waitress nga nagagat. Pag ko naman nagagat. Kat namin adukan nga may nang tidit order. Iyon to dali ka aduhan nga waitress. Kat anam namin sampali di aduma. Ay di. Keep up the good work. Balasan ko. Lakaya ko. Nabay ako na kusinero dito. Ay, tata, gayaman na. Sige, ingaro di isarben. Tata, dato yan, dato na imas nga kalduyo. Wala imas ka talaga. Oray no, saan kong imasin. No, na makitkidak na isip mo, balasan ko ka na. Aslak lang mabsugan. Itatawit na angaw met aman. Magustok dito pa nag-isip mo. Oray no, kapilitan nga umisip ka gamot pasit na trabaho yo. Yung saan nga yung kapilitan ta isip mo, talagang umisisip ka. Ay gama nagtata. Iregrekepen manong nemi ti restaurant. Nang ituot kam latamat ten manong nemi. Kanan mi, kaniya Sally. Ano ti binungon mo? Ngayon tada di kusinero.
Atoy, api nga tangan mga sa dito gusto nga oras. Mabisin ako na itain eh. Or itata. Akit rabi mo ba't ngamin atoy ka mangraman kadi iserve mo. Inya? Kahit mo sawan, kawan. No, nang narunan na imas. Mangraman ka. Oh, mangkutsara ka. Di, adan ako nagyantatyan mo. Skamot, kasayam di order. Depende di. Style mo Hamulag nagulguluan ang mga ipatbadlaw nga naksayan. So medyo lumuklok mo ka. Hamad Nasyak-syak ka, Dora. Kasi dyan ramidam na ko mambising ka. Nag-iimas na po tayo. Kisayam, pumutsara ka. No, upat ko mga putahe. Kaya, ramanam amin idang, upat. Di, mayat. Hanggang makarirak bisin. Mga ano makita da. Mo ibang pakita. Ag-style mo nga Ag-style ka. Agwais ka. Ego na ako, masapol nga na wais ka. Kaya nagpasipsip ka. Rinugya mo din nagpasipsip kita kini Madam Cynthia, di ba? Ano pasipsip? Ito, nakaalaalis to kang kut-kuti. Di pasipsip na dyan. Siyempre, pasipsip ka, gamot na damdamom, pakitang tao ako nada. Saan? Sali, hanga pakitang tao na dyan. Talaga kasi at kinalis to. Kahit nasayatan ko sa saan nga pa naging ko na. Mauma kanto, mamanog kanto. Umuna nga sweldo, ito mo na nga bulan, manong nemi, umis-isip. Nagmayat gayam ng iganan ti kwarta, nga nagbanughan. Sa bagay, dumatad din igamak nga ng luak. Irin to tanisali ko na sinabrot na manong nemi. Uy, abay, pinalang di kontak. Utang mo? Utang ko? Tinutang ko king ka. Utang nga ng baga nakim. Si Kamit. Di, paalaan ka. Papananta nga rod. Sakbay nga mapanta di kasera, kahit di kasera, papananta. Di, tamangan. Nabsog ako. Di, karaman-raman ko, kadagiti serve ko nga putahe. Nabsog ako. Pananta nga rod. Tag-shopping. Mabisinak mo. Sige, mapanta nga rin ti restaurant. O rin nagkapot ta restaurant. Mapanda mga ti restaurant. Nga bali nga nabsugak. Mga anak man eh. Manong name gapot ta talagang ikarik nga paala kisuna. Ito mo na nga sweldo. Pinugustuhan. Nga malaksid nga nangang kami manong name. Nga siya tinaggastos. At dapat kahit napagatang kanya. Maminsan tulaingan nga sweldo. Di pa nanggatang ko. Si Kamat, alan, mawatan ako mga persa. Pinaalang ka, manadaytan. Nasa nga naman nga may pawitak di balay. Sige nga rin. Okay. Maminsan to may kaduang sweldo. Katangik to na pagatgatang mo. Ti makadax manong nahimi siya pa yun, ti sulong agbayad ti kasera mi. Nagmadimat na ito, ugahalin natin ng babae. Sali, di ba nagtulagan ta nga gudwata? Bukuda mo. Katuan, no ko man ang kita ka ti kaseram, di bukod mo kuma. Wala ta nalakamat lang. Sige, bukuda kita angin ito nagbasa. Kiram ko nagbasa. Pang-asim, tangkot to bukuda nin. Takasan ako matpanangirapin mo nagbasa. Kasaritak to ni Madam Cynthia. Oray, kesa na sweldo, basta lagi tuloy-tuloy ito parang trabaho. Saan ako ma? Kahit masapol lang nga, sumrek ka ti bigat, aging gana ti rabi eh. Mabalimit siguro ti half day. Sumrek ka ti bigat. Haan iti malem. Ti isot pangalak di schedule ko ngagbasa. At ako nga rudmat kasi dyan, madda. Mabaling niya pumuspusan. Bahala ka. Abi kami nagbasa ka. Gasawa kang tumadlang. Baling kang tumadlang. Housewife. Nung likas ta, okay ka. Dadya at trabaho ng ti urahin nga mga harim ken ka. Tebak nang. Tapos na serving at pintas mo.
Sika nga, the boyfriend mo? Nabit ka pa nga nagsina. Apay. Huh. At saan nakakayat kanya eh? Ano saan nakayat ka? Ba di ka natugalik? Talaga man ka daman din ka ugalin. Nasintir ko. Ito'y 2 bulan na yun nga panagkadwata. Adaman din ka ugalin. Hadla nga da. Ano ko ma? Nauyaw ka. Ha? No muna ta uyaw hindi ka ti customer. Hanga uyaw dahi dya, ibagbagal ti pudno. Naskan kat nga rod nga ibagam. No anyat adda ka data nga customer. Hanga naskan nga tawaam. Si kamet, style ko Sa balit style mo, sa balit style ko. May kadwa. Ana, nadawat ka. Sa mga tong paling titulag. Sakit ang tinakam di magkita kat sa baling nga kaseram. Matakas ta. Agreklamo ka gayam. Anapay? Nauyaw ka. Mananggundaway ka. Anapay? Basta. Natangsit ka pa. Apay tangsitan ka? Oh, kasla ita. Di mo mapupuutan. Nga dadig di balikas kay bagam nga nasakit. Hanusan na kano kaya't nakakadwa. Ngayon no saan ka makaanos, di man kaya dakat sa bali kapag kasaraam, wano pagtrabahuam, o anong katuutang ng baganakim, siyak pwede nang isarakan ka. Sali, haan ko nga, ano yaman parang ibagbagak ka ti madi, tapos nalakas na kita, amom nga aturen. Abi ko mga isuro na, nalalin ka ko maging siyak. Sige, lipate mo timbaga. No, di na kaya nakadua. Gabot madit ugalik ako nam. Di, aday wanak. Hanggang pagpakita kanya. Agsapol kat sa bali ka trabaho. Kawang kit utang na yung baganakin mo agapo kanya. Nakastrict ka, insuro ka pa. Ino niya nagtrumping nga ramiden. Sorry, Sally. Awan ti kasta nga panggap ko nga. Man, awanan ka ti utang nga yung baganakin. Sorry. Sus, sorry. Sorry na. Ibagbagak lang kayo dyan. Wala mo, ibagbagam lang. Tapos no, ambok nga aramidek at tuwar kong dinay. Api ko may isurunak. No, style ko lata. Sige, lipatan mo dyan baga. Kakangarod nga bisuota na kas tao, bisam ka. Sino ka matisaang nga bisuot? Sino ka matisaang nga masurunggan ka? Ito yung mat. Bahala ka, nakaguranak. Anong name nagpakahada akin ni Madam Cynthia nga mapangko kitain mapana kiti eskwela namang makita no anak na pintas na schedule ko manong name. Talaga ka digang basakan. Uwan, Madam, kasano ka rin pa nagtrabaho? Dito ko mati isaritak ka na kayo, Madam, no, mabalin. Nga na. No, ada makita nga napintas nga schedule nga timalim laeng iti panagbasak. Wano saan, tibigat laeng. Sumre ka kiti malim, agbasak tibigat. Ngayon kaya kahit ko timalim, nga panagbasa. Dati panagtrabaho tibigat, babalim ko sa paan, ma'am. Nasapsapa pa yung MDIA. Dati no ka nga, nasapa nga sa sarag ko. Wala ta, nasapa ka to, umuno na ka nga amang ni Sally. Ibas nga kuyog kayo. Orasan nga oras ti sarak ni giti waitress kadadakan. At banag unay nga, pag yamanak, tanuan niya di giti saan nga maasikaso no kati panagsara, tado gumangganat kayo met, sikano kan ti makamo. At dapat di rikundawin nga tumulong kayo ti kusina. Banag nga saan kuma. Nataunan ti pag yamanak, taorisan kong ibaga, aramidem. Dakil ti maitulong mo iti kusina. Iso nga rod, ma'am. Bale, sapsapayag no kwanti bigat. Oray, makigadanak ka iti kusinero. Nga sumurek, aging gana iti pangal daw. Sa after lunch, iti panagbasak. No, da masaraka kas dya, ma'am. Nadama mo, gayam ko nga empleyada iti university. Mabali na katulungan.
Agpeso, ma'am? Iremedyo na nga, tilang panagbasam kita, update. Doon sabi na kita, night classes. Basta, i-recommender ka kay Kuana. Wait lang, ha? Tayo isurat ko dyan agad na. Kaya posisyon na, kaya eskwela pa panam, sa pulam na ito nga tao. Dito yun. Ay, ma'am, thank you. So, no, ang klase ka iti malam kendrabi, agubra ka iti agsapa, ginggan pangal daw, okay lang. Alis to kamet. Ore half day mo magtrabaho, kasla arig na nga whole day trabaho. Ma'am, thank you. Magitak titeres mo magbasa. Tarigagay mo. Dora, damong pala editi agtrabaho dito, kahit nakita kong ti alagtak mo. So nga, keep up the good work. Nukas ka sa lang, Dora. Ada mapag-graduar ko nga, waitress ko. Ito na ito nga restaurant. Ma'am? Di kita, gikat dito nga, di kita agpukaw dito nga waitress kat, sa nga graduar, no, di kita makikasaro. Kat sikan tubalat umuna nga waitress ko, servidura, nga makapagturpos, iti kolehyo, no, talagang ipasnag mo. Agamanak Madam Cynthia, sa anak anarigatan manong name ng sapul kani Madam Sylvia. Hakub manong name ngagayem ni Madam Cynthia. Sapulin na. When ma'am, good morning. Siyang ni Dora, may sakadag iti waitress niya, Madam Cynthia. Gayem nyo ka, no? Nabayag sa anak na pansit yung nangana. Iso nga ita ka pala makita, David Kapay. Nasurok pa lang ang 2 bulan ko, ma'am. Dati summer. Ket, inrugpender na ka ni Madam Cynthia amang tulong kanya, ma'am. Anong problema? Kahit ko kumatagbasa dito nga mabaling ko makit half day, afternoon class, kaya night class na mabaling yung pospusan. Mabaling. Agtrabaho kami no kati bigat, parbango naging gat lunch. Di ka marigata nga rod. Agtrabaho ka and then nagbasa ka. Agpatinggat 10 o'clock. Sakan tumaturog, anong oras maturog ka? Anong oras sa green ka? Basta 10 oras mo maturog. Sa nga bali, ma'am, mga asin na po Diyos. Baka sakit ka. Agpareseta nga itong araw, di vitamin mo. Ma'am, thank you. Sige. Tulungan ka pa yung nag-enroll. Ano ba kwartamon? Dan, ma'am, tugod ko. Sige, ano nga subject? Ano nga course? HRM? Sige. Okay, makanot ko yugan ka. Manong nemigas ta unit tinagsak ko. Gabot sa anak nga marigatan, itinaskan nga ramidek. Siyempre, nada problema ti eskwela, ada ni Madam Sylvia nga asidgak, kagayem ni Madam Cynthia. Iri mangrugin ti klase, manong nemi, nagrugin mo ten, manong nemi, nga masapsapak man nga sumurek. Nagsapakan siya ka, Cynthia. Kunan ni tatatante. Chief cook manong. Aging gahak lang amin ti 12 o'clock tata. Aging ganak 12 o'clock, agbasak ti after lunch. Alauna di klasek, aging gan alas 4. Sa alas 7, aging ganat alas 10. Uy, sus, di ka marigatan nga rod. Kayang-kaya? Ayaw po yan. An-anos mo ang balasan ko. Agten nagkandungat lang agbaling nga misis. Ang maling agbaling nga misis. Tatalagan tumatakastat mapasama kanyak data. Basta ada kurso. Kaya kita kalinaid kan tumitlata nga paraan anak kata para awawin. Ang bali basta ada kurso. Wala. Okay. Ibaga nga rin kita naskan nga ramidan tap na tikasta kita. Alisto tayo. Ba nag-prepare manong nemi ka dagiti Ricardo. Pagpintasan na manong nemi buybuyaik mo
Adadalik mo't manong nemi di kiti amin-amin na pasikot-sikot iti kusina. Numuna kita it's RM manong nemi ti korsok. No kaskasan ng tulaeng, no danto po unak, baka danto met restaurant ko, manong nemi. Manong nemi surat ti komunikasyon mi kada tatang nanang kinirikapsat ko. Tamabaling ko matagpaw iti surat iti lugan, manong nemi, ken sadya pa iti pagpaw itak ti kwarta, no, adda masapul da, keta, adamat kanya ka kwarta. Tasayang nga binalbaliwan, manong nemi ni Madam Cynthia ti sweldo, iningkrisan na pekidita muna ka sa pula. Banag ang nakadlawan ni Sally manong. Abay nga, atakal ti sweldo. Ha, awang ba't namin balik? Kano rin balem? Di ba half day mo lang? Uwan. Habi nga, taktakal sweldo nga kami. Nga whole day. Ako na whole day. Nga 12 hours. Sika nga, ano lang nga, oras. Wala tayo mga rugik ti barbangon. Wala nga madi. Unfair. Nakabibit ka pa eh. Awa ba mga bulan mo? Da kami kat agduatawa na ton. Kaya nga sakti kasarita ma. Sip-sip ka ngamin eh. Di ba? Si kamit lang baga nga masabot ti pa nagsip-sip. Ngayon pa nagkunak kat sa nga sip-sip da jay. Ti sip-sip pakitang tao. Panagin ko na. Ngayon sa nga panagin ko na tararamidik sali. Nga kasta ko mamatirumbing nga ramidem. So nga ibagbagakan ka, nga digiti mading ugalim, ikatem, masapo nga napintas, napasnag ka, napudno ka ti trabahom, ken tratatrem nga nasya at digiti customer. At reklamo ken ka digiti customer eh. Sus, nga bibiyang mo, hamag na si ka ni Madam Cynthia. Taurayim ka di palangan ni Madam Cynthia at mga ibaga. Ibagbagaan sabat ni Madam Cynthia. At isot, dumandaw nung kingkuhanan ti reklamo. E baga ta sana kaikaten. Pasipsip ka nga talaga. Manong naimili mamiis ni Sally kanyak. Yung nakaskasan nung tulayan ko na, mangsapulak dun sa baling ng pagkasaraat. Narikaten, baka mangipamuspusan dito nga Sally ti pangperdyan na kanyak di matang ni Madam Cynthia. Idin to ta nagsiya at ti kastoy nga sitwasyon ko manong. Wain, nag-increase ti sweldo, idin to ta arig na half dayak lang. Sa may rapin ko tagbasa manong name, sa anak marigatan di schedule ko. Nagbeso manong name nga kurang ti oras, tuwa nagturog ko. Ngayon naruama kon manong. Tadamat di kundaway nga madamat klase. Nagsugay lang. Yung maglagi din manong name ita maawatan dak, nagitiya. Professor ko kabata muda nga working student. Ngayon nung kasta manong naming nga talaga na-scan nga, i-concentrate ko iti agbaag ng iti lecture. Nung na-scan manong naming nga talaga nga dandanin ti exam manong naming, neta. Adamit vitamin ko manong naming. Tumarek. At adagadi kong dawing nga gusarak na naman nga banag tapos kastakit sa anak nga agsugay. Hanag mat na narigatan manong naming tanang nga hatumit ti grades ko. Why? Pinatas ko pa manong nemi, irimalpas ko, ito mo na nga semestre. Pinatas ko, nag-examen, ito scholarship. Kinasaritak ni Madam Sylvia. Kaya nga ta? Nag-exam ka. Isupay. No maliberty matrikulam. Di malag-anang ka. Ken, ada dumat no kanti maipawit mo yung lugar yun. Bueno, ma'am, sige. Ikan ka nga reviewer. Nag-review ka, ha? Tanto no, sakba 82nd sem. No makapasa ka. Edi, libre ito, di matrikulaman. Scholar ka dito. Manong name na ipasak. Kat kasto ni tiragsak ko.
Nagsurat ka kadatatan, gananang di kaapsat ko, manong nemi, kat inlanad ko di surat ko, itiragsak ko. Nadakdak kailan na, iti maipawit ko. Kadakwada, ang maitulong ko kadakwada, tasan ko na problema, iti pagbahid ko ti matrikula. Maminten ko lagi di, manong nemi ti kinascalar ko. Banag man ka nakaragsakan ni Madam Cynthia, manong nemi, ay Dora, maragsakan at paraken ka. Makita ka talaga nga, masla makikita ko nga, adan maparadwar ko, iti kolehiyo, kabayatan nga trabaho, dito i-restaurant ko. Dakalo na yun, pag yung mga anak ka na kayo, madam. Di parang tulong nyo kanya. Gamutan mo matultulungan tabagim. Nasa Diyos ang awa. Nasa tao ang mabuting gawa. Kang kanayong managlagipin na ita. Kakaasyan na ka ni Apo Diyos. Gamutan mo na ka sa pulam. Kita mo saan ka nagsakit. Itilikodan nga. Huwag nga rin, ma'am. Oo. Matulungan pa yung parents mo. Makapagbasa ka pa eh. Nagyaman ma'am. Sige. Basta itultuloy mo, basta ti panagbasam, kaya na itultuloy mo ti pastek mo ang trabaho. Nagdakil ti maitulong mo sa di kusina. Kat ko na niya atatante, ha? Di kusinero. Nakadado ka nung dito sa saludsudem. Adadalik nga rin, ma'am, kat sa ako ibasarit experience. Kat pasarimat na pagtimplayan nak na niya, tatatante. Ito na. Anyat mo, baka no umad-ado digiti customer tayo, to yung imas digiti po tahay tayo. Bakasyon manong nemi alpasan tiya first year college ka pa nagbasa. Kinidaw ko manong nemi kani Madam Cynthia nga bumakasyon ako oray makalawas lang. Dapat lang. Oray kat kasi nga pick katawan iti adong customer. Sa oray adong kayang-kaya mo tiga-tiga kakadwa tayo. Okay. Anang nga rin ihawid mo dyan lugar yun. Gumata nga tulatan natin sa nga lahat nga biskwit, sarabo, kaya nagiti prutas, di mo ikatangan tirawatin nagiti kaabsad mo, naganakan ka. Matansyam siguro mati sizes da. Awante ka. Pa-advansan ka ti 2 bulan nga sweldo. Ma'am, sa ako na yunan ti panakabonus mo. Dapat kwarta ang ayawid mo. Binulad mo't kang pawitak, oray pay. Sa mga tayo mismong iyawat mo kadakwada. 2 bulan nga sweldo, kiki-advance mo, ma'am. Sa anda pa 1 month nga sweldo nga panakabonus mo. Opo, nakaimbag kayo, Madam Cynthia. Gabot na makita ti interest mo. Nagdakil ti, nag-increase ang ti income ti restaurant, manipod di adda ka. Agsubli-subli di kiti customer, saan lang ang pintas, hala nga imas, ti makan, no di kat pintas mo, laing mo nga mang-entertain ka nakwada. Lalaingim. Gabot kahit ko, timang iti posisyon nga dadda nga mong pabidnas ti restaurant. Posisyon. Anong posisyon man? Sikat timang idaulo ka dagiti waitress. Meaning, ada ka lindagam nga mga sura katakwada. Baling ka nga team leader da. Daimbas nga siyak, ti mamagbaga katakwada, sika. Iba sa ramot experience mo, nga naskin nga ramidin da. Hindi ko masalit aramida ka kasi dyan, nagbalit ugali na, di ba? Nung dilagpakpakasi talaga makadadail. Yung baglaki din taadda ka nga mga tator. Nabayag mo tayo yung bagbaga kinisalit kasi dyan, ma'am, makagurgura pekit kanya ka. No, adda pekit sa bali nga pagkasara ka talaga nga mangkita ako, ma'am. Actually, saan nga magibingbingay, tibayad, binukod ako. Makita mo di ugali na. Ape kasi dyan. Dakdakil ka lang namin ti sweldo misuna. Kita nagpada kompleto nga trabaho. Susapo.
Oray no kasi diyang diretsot pa nagtrabaho na adun to pala matrabahoam. Iti hapde nga pa nagtrabaho. Nakaragragsakak nga rod nga nagbakasyon manon nemi kaslakla nagkapoyo. Iti abroad. Gamota. Himpartyandak manong nemi tinetib nga manok. Kat siyempre sino badak mo deta. Nga inted ko kadakwada ti sarabo da. Ingatangak di barong arwatin da manong. Ni Joan, kasta o niti lagto na di. Inted ko keng kuha naman ng name iti. Diyan nangin nga sapatos na. Humanang, uy, shush! Dito ti kapibintasan ng sapatos. Siyak doon kapibintasan ng sapatos iti. Kada kaming estudyante ti high school. Ay, nangin na mana nga. Okay lang. Damat bonus ko. Ate, thank you Kat si Lily, magustong ti gatang ko kuwam. Magusto ka ate, thank you. Kumusta pa nagbasa di high school? Lily, walasang kamaten. Kamangan na the boyfriend mo na. Adugar aring ka ni Lily, manang. Manong dyan mo tawad Ay, hangkamot nga sarday, nga magbaga ka iti kakabsat mo. Adora, sungawon pagdanagam. Nasisingpet ka nga kakabsat. Ada ka din napuutan yun, binaod da kayo, nga inong tanda hitos to. Handa ka nga binaod, sanda ka nga inong tan, gabota, natudyo kayo man. So nga pagdanagan ka nagiti adim. Siga kidi balasang kandura. Bakit no adot agar-aram ka? Sa nga malikdikan na tanang, nga maunti sa baling ikasok na sa nga trabaho, kanti pa nagbasa. Kahit ko, nga dito nga balay, pumintas, nga kompleto talikamen. Kahit kung makaturpusak, kaya nabindas tumitibangunak ang pamilya. Kahit kung matulungan na kita din ko. Ora may saklay nga siribidora. Karabian dahil sa manong nemi may nakpinasyar ni Willie. Tugaw ka, Willie. Kumusta kan? Tricycle driver. Mayat ore na awon mating ambisyo. Nagat sigarilyo kan sa? Nagtudbrasak na ta. Ngayon magat sigarilyo ka. Nagsisigarilyo kabayatan ng agur-urek pasero. Igangay deta. Mapalakman ka na ginipadang ng driver at agsigarilyo da. Mandideta nga bisyo, Willie. Ikatang. No nabit ka pa nagsigarilyo, ikatang nga dagos. No umapal ka agsusop, no ma-influensyahan ka. Mga lakalangin, hindi na mulmulam. Basta, kituwain. Ano may dati sigarilyo? Pa-style lang. Di ba? E din to imbes nga makatulong kang kat sigarilyo, makaitad kang kat sakit. Sa bagay, gusto ta ko na. Baka uminom ka 20 araken. Pagkikisama, makita mo. Pakikisama, apay, santa ka nga kaduan mo saan ka uminom. Di uminom ka danom, tagpulutan ka no, tapulutan. Numinom danom lat inumam, hangka mabartek. Hando ang sakit ti ulom. Diba? Nakasimsimple. No pakikisama ako nam. Nakainom kan sapay. Lumablaba ka tamatam Naipasubo ka kami, sakbay maya, o magitam. Naipasubo ka. Di kahit nung asawan, may paspasubo ka. Habang hindi mo liglikan, di pasubo. Sabi, naglaing ka, nagbalakad. Mabali siguro, nga dahil tapay tinted na apo Diyos nga talent kanya. Kinapod nung na, ato na kinibalbalakada ka rin kakaduwak. Ni may salang tigi kaduwak nga, kaguranak nung balakada. So, pwede nang tulong kanya ka ng strict trabaho. Ngayon, di pa nang balbalakad ko keng kuwana. Tulong ko keng kuwana na jay, tapang balbaliwan ti ugali na. Inabot no na, ito nagsubliak di sa restaurant, napagtrabahoak. Siya itong team leader, dikiti, padag nga servidora. Siyempre, kag-increase mo pa ng sweldo ka. Anak man marigatan ti gastos na ti panagbasa, kapag libre mat matrikula, ti eskala ra.
naggasat ka dura. Diyak sama ten may karikan ka. Api ko nung saan ka may kari. May karikan pat siguro no ikadik na giti madi nga bisyok nga indrogi. Tama lang, dapat lang. Diyak kayat ti lalaki nga amunat uminom ti arak, ken kang runan na tagsigarilyo. Dabangsit eh. Si kamat. Talagamet. Aglalo ng chain smoker ka. Datangiwat mo kasla astray. Ha? Kituin, agat rong-rong. Uri ka sanot pa ng daldalos mo, agat astray lata. Kahit mo sa no, nubyo kanton, mag-aglips to lips ta, dan tuganas ko mag-lips to lips kang kangarod alaman. Kat kaslak labo, bisito ti astray. Ni kundura man, karo ko, haan nga kinakaro na dyan, gusto di magbagak. So nga, no adda kaya, no, kayat mo nga adda, gundaway nga maloktan, ti pusok para kang kawili. Tungpalan na. Sige, agtungpala kang ka. Gabot kahit ko nga si kakan siya. Basta lakid din. Tamay kari ka kanya. Abi ko mga tsak may kari. Talagang sa anak ko nga may kari, anong graduar kanton. Hanga bale, nga graduarak, kat ada profesyon ko, kat awan ken ka. Basta singpet ka. Ti importante kanyak, ti kinasingpet. Ken talaga napod nung hagayan. Laglagi pag amin di kita dora. Idi kas tangay bagam. Adda namnamak. Kadi, katuin. No aramidag datang yung bagham. Adda namnamak. Nga si kantumit lang ti para kanyak. Kadagyaman ti para mga bagam kanyak. Wan manong name adda lepasen iti nalpas konti second year college para third year akton nagraduar mo ni June manong name iti high school. Ket kuna na kanyak manong name nga umay met iti syudad tapos ni kastakit sumrek met ka trabaho takayat na magtagbasa. Imbaga kang kuana manong name nga isar ding masumar ding pelang ti duwa nga tawen tan makamagturpusak isunton ti panagbasa na. No muna ta engineering ta kahit na kurso manang nung kas pagarikan na kas kang kamat mabaling ko mat nga pintag trabaho di okay. Nabiyo ko mamad no nalain ka kas kanya di ba dasik ta tag-examine mo ti scholarship kanya ta mo baka no error ko sige naman nga pagtrabaho ito, makamuko na ang mga sapol trabaho. Mabalingan ko iti sumurit iti restaurant nga pagtrabaho kasaritak to ni madam. Kaya nung parigan lang, takayat na, padaalam ti surat ko. Umay ka na ko, dagos. Igawanak manan. Alakuhan anak ko, ayaw ang kasdag titinulong, Cynthia. Dura ko na yun nanan. Ni Madam Cynthia, at tibagbagayo. So kami tirakitak dita. Hinanang met. Neta na sander ko, ay story of Dora. Tao lang, agkamali, agbidot. Kinasaritak nga rod manong name ni Madam Cynthia. Abag isumit manong name nga adda kurang ngagtrabaho ti kusina. Pag-isunay. Nag-asawa ni Insyong. Siyempre, inyawid na di asawa na di palayda. Isot simangpet. Hindi naman kahit siguro ang nagtrabaho. Abay di asawa na baknang. Hawayana. Hobo, nagsurte mo ito ni Mang Inso. Na. Yung may nga dito di Hawayana. Hindi rin nagbakasyon ka. Diyan mo na. Naimas, lutuyo ko na di Hawayana. Impasyar ko iso na di kusina. Nakita na ni Inso. Kahit nagsapsapol di Hawayana at asawaan na, nakursunada na ni Inso. Kita mo kada swerte, madam, kita mo kada swerte. Ada nga mintalugading ni Inso, nga nangayatan di Hawayana. Kasi, ay bangorod nga dagos di kapsat mo, tayo mang sukat. Di yung posisyon ni Inso. Baka mo ni tatadante nga mga isuro kang kuha nakin, oras sikat mga isuro. Agyaman anak madam.
Talaga nakadakdakal tinitultulong yung kanyak kada kami di pamilya. Kada mo, nga nakasunod lang mo, singbat mo, kastamat ka ni ading mo. Natawa na ipagyamanan mi kada kitinagan na kada kami, madam. Tipintas ti panang disiplina ng kada kami, kenti, panagtung pamimat kada kwada. At adan manong naming gimanar ti restaurant. Edita siya kun tinagkalitikon daway, nagbaling nga team leader, digiti padak nga servidora wano waitress. Tada oras, kaintudin ko manong nami, nga panaka oras iti panagmi-meeting mo ng konferensya. Nga mangibaga, no anya digiti kamali, no amang ibaga, no anya digiti rumbeng aramiden, amang bagbaga, no anya digiti nasken. Manong nami, kastori tiragsak digiti padak nga waitress, servidora, nang runa ka digiti kabarbaro manong nami. Gabuta, nalainga ka nung nga mangisuro. Ngayon minisali manong nami na kami suot lata. Pwede ta kasarita nga isisuna. Sali. Apay, kagura na. Bagak laking ka nga, agsip-sip ka. Super sip-sip ka mo ten. Kaya bas kumanda sa posisyon nga para kanya. Napamagandanggan ka. Gabot na sobrat pa nagsip-sip mo. Sana ka nagsip-sip-sip no sip-sip man ti awag na natasali. Impakita klaing iti talaga nga napintas nga aramid ko. Nagapuak iti gagangay lang nga pamilya ngem naragsak na urnos kami. Isulat impakat ko. Jagaget, alisto, ken, siyempre, kang runanti amin, napintas sa panang tratara para nakisarita ka na giti customer. Siya tinangisuro kang kakanagita Insurong kanya, nung sa amumet ng aplikan. Abi nga sa among i-aplikan. Sikalat kasta. Nakasayasayat nga, sumurot na giti padat nga waitress. Sikat ka ba? Nung siya marino, sikat di kababayagan dito, di ba? Katuan, sikat di kababayagan. Siya kung maturumbing nga dito posisyon mo. Ngayon samot nga rumbing. Samot na kayat ni madam. Tapos samong mat nga maakem. So siya kung madadakan niya ang posisyon. Anong artisorong ka na giti adda iti babaem? Tikin na uyaw mo ka na giti customer. Iti saan nga na siya ta parang tatar mo kada kwada. Iti artificial nga isem mo. Sali, bigbig unay tinimbaga nakem, tanagam amuta, nagdinalapos ta, kunak man langin, uno sanggat nadalapos ka, hindi pa nagdardaras mo, uno pa nagdardaras ko. Pag isumit nga agsapsapol ka, iti sumrek ka kas waitress, at siyak, iti sumrek, bigbig nga utang ko na ibaga nakem ti amin. Siyak ti tao nga muna bigbigan ti, imbag ipangahit ti patag nga tao. Saala nga basta material nga bahanag ti pagsupapak ko. Dito pa nang bagbagakin ka. Isuntek pa nang supapak ko ti kinambag mo. Sabi nga sa mga ikatinig di mading ugalim. Madi, amom nga madi, di ba? Api nga ramidem. Uraim ka di pailan. Ikatan na ka ni madam. Narigat agsabot trabaho. Nangruna no sa mga may ugalim. Hanggang paut trabaho. Agyaman ka ta, sayat pa ng puspuso ni Madam Cynthia. Tawan sa nga nakabasol ka, tagpakawang ka, sa kagpakaasin na saan nakangikatin. Malunag di puso na. Malaksid nga tanong, si kante ag voluntaryong agikat. Mapasamak nga awang kan dito eh. Gadam, awang pagpawat ng boyfriend mo. Awang pa yung 2 bulan nyo ka di boyfriend mo, awang kayo manin. Apay. Di na kayo tugalik, o makita, sapsapo lang nga ti tao nga, mayat ito galik. Sino ko mga ti mayat ito galim? Kit madimat ito galim? Sige. Ba, karigatak, ngikatin di mading ugalik. Yan. Dahil tinaskan nga mga ko, tinaskan nga padasem lang. Hanggang mo maapadasem, aramiden.
Naipasama nung namin ni John ti scholarship na kat kastawan ni Taragsak na. Agpadpada kam ti schedule manong masumrek ti trabaho. Kalpasan data manong nami agta mapangkamam agbasa iti malem. At sa bali nga kasera na manong nami kaya agingga nga nagbalin pa yung stay in. Nakat kadwa ni tata tante iti restaurant manong nami di jayan nga imian. Ang madado pa'y manong nami di customer, aging kasakbay nga alpasko ti third year college, manong nami na daanan ni Madam Cynthia, iti sabali nga sanga. Buhan manong nami, iti dayaan nga paset ti syudad. Kaya balis imbes manong nami nga siyak tinagbali nga team leader lang, nabalinak pa yung supervisor manong, kada iti duwang nga restaurant. Ado matenda iti na adal ko iti kusina manong, at umatan na kita i-apply ko nga dahi tatiga po na no apeng nga adadda nga imimas manong naming nga adadda nga arakon da kiti customer. Ada ako niti Porcher College manong naming di aggraduar maten ni Lily iti high school. Kahit naman ti umay manong alakit nirekomendar ko Madam, iso ni Lily, dating ko. Oo, nagkapintas kayo. Kasi labas sila tigidjat yo. Nga tawen. E din doon graduating kang at karaturtuar natin high school. Agtrabaho ka, doy. Hirapin mo matagbasa? No laki dita, kaya na. Kaya, no niya ti kaya ni manang mo. Kaya mat Lily, di ba? No anya ti pindas ti ugali ni manang mo, amo kakasta ka met. Nagpipindas ti ugali yung nagkapsat. Gaputa, nagbaling ka mga natudyo ka nagnagannak kada kami. Awan pulos ti simyasi. Awan ti mako nga black sheep iti pamilya mi. No kasta nagbakasyon kami nagkakapsat manong nami nakararagsak kami. Siyempre, gaputa idi ka agbakasyon na iti partyandak iti manok. Ngimi din, takab nagbakasyon nga kakapsat manong. Ipartyan na kami ni tatang iti baboy. Nakasara kak manong nemi iti luteng nga tinenten nagkabinayadan ngiso iti adayo kada iti balbalay nga nagtarak na ng dananang kinitatang iti baboy. Nga daytan, ti kang runaan manong nemi nga trabaho da nga nagted iti adatang nagdurasan ti biyag mi manong nemi. Naging nga nagturpus ako niti korsok manong nemi ket nagtulag kami kini Madam Cynthia. Ano ya? Sumarek ka iti trabaho? Uno, negosyo. Mga opisina? Uno, agbalin nga co-owner. Kaya ito sa Madam. Agkasosyo ta. Magipas nagtapay ti duwa nga sanga. Upat nga sanga. Mabaling nga ta, Madam. Mabalin. O matitipon ko nga puunan. Orewan puunan. Basta tinasken kat matulungan na ka mangi-manage, manager ka, supervisor ka pa supervisor nga manager. I-manage mo ti duwa nga restaurant, i-manage ko mo ti duwa, siya ti mang supervise amin. Manong nemi baga na numano iti sweldo. Baka dakil unay, Madam. Nagadakil unay. Kat manage, duwa nga restaurant i-manage mo. Sa upat nga restaurant, i-supervise am. Pero siyempre, ang mga numalugi ti restaurant. Itulok mo nga malugi, itulok ta nga malugi, itapay, tanakat adon digiti customer, itapay adot mga bagbaga nga ado kumapay ti sangana, tapno saan da nga marigatan nga may toy, as-asdag ti papananda.
Wain manong nemi nagraduarak dagos met nga nagbalinak a manager. Manager nga supervisor manong nemi supervisak ti upat nga restaurant. Karunan na lawan nga supervisak manong nemi ti trabaho iti kusina. Ngawain kan mabalin. Awan ti bang dadael manong nemi. Ti raman kan templa dagiti i-serve mi nga putahe. Awan ti asinuman manong nemi nga kalaban nga mga dadael kada kami. Takas ta tinegosyo anong nemi. No da makita da kasla kumaarig na nga nabunga mangga palapalan da. Wan. Palapalan da tapno lang kasta kita maragrig da kiti bunga. Mang panunod da iti pamuspusan tapno madadael ket mapukaw da kiti customer. Di pagpindasan na manon nemi ket no addaman panang dadael di kiti kalaban nga klase ti negosyo. Sanda nga agbalagi. Adan tuman di kiti badlaw manon nemi nga agi kay nga customer ngem maalabar tumat nga dagos kada dumat di kiti sumukat manong nemi. Nga napupuutan manong nemi ti panaglabas ti panawen ti arig na manong nemi kagangay lang nga balay nagbalinan nga napintas nga balay manong nemi. Tamanaksid iti sweldo ado pa'y manong nemi di maganganan siya datatang kininanang iti panagtarakanda iti baboy. Kaya ni pagkapaitan manong nemi kadatatang kininanang nga magipasdigda iti karinderya iti sariping da iti balay. Tamanaksid iti panagtarakanda adamot imanage da manong nemi a karinderya siyak tinang isur kinitatang manong nemi no anya tinaimas nga templa di kiti putahe nga masarakan iti karinderya. Da impakat kang orod manong nemi ti HRM nga kurso. Naging ka nga nagraduaran manong nemi ni June iti kurso ng engineering na ipasa na manong nemi iti kurso board na kadadan trabaho na manong nemi. Empleyado iso na manong nemi iti engineering office iti ilim. Malaksid ka dayta dapat yan sana nga kontrata mga ramat lang iti dami na manong nemi kada iti proyekto iti munisipyo. Ada boyfriend, ada girlfriend nan manong nemi. Yan kunana kan niya. Manong. Pa'y boyfriend mo? Diyak masakong pa lang. Manang, kamatan ti kong tao iti bagim. Ana, dami ng plano min kini Minerva nga agasawa eh. Sa gurnong kayo pa eh. Ngayon talagang muno na kamatlag kasa. Muno na kamatlag engineer. Ni manang met. Kanurayan tabi ni adi mo alili ang makapag-graduate mit kurso ng accountancy. Ito na minsan manong nemi nga may iliwak ng bakasyon. Nagbakasyon na. Nadaman hindi sa rabo siyempre daan ang kintasa. Iarwatin man ang anak ko at di mo maus-usar. Hindi mo may kong tagpasya rin siyudad. May kayo matagmol. Ay, ada sa nga ilim. Sino nang? Hindi kutse nga nagsardin. Kutse? Kaano pinadamang pasya kanya ka nakakutse? Hindi ka dati-dati ka tricycle. Kita ilokatanan na nagtugtog. Nagtugtog. Manong nimimbit lang. Nilokata. Flowers for you, Dora. Really? Sumara ka? Wow, nakatartaraki mo tarwate ma. Kasla ka lamapan maki-party. Formal party. Barbaring ko nak, nung nakasto nga rawatek at makapasa akon kain ka. Tuga ka. Nabanglok ita. Dati-dati met, manipuli din sardin kontik sigarilyo kit uminom ta ara. Ngem ana, dangem na. Sarimet sumin siya makti ara. Di matutaling nga, insarden ko. Una ta kasapula matlat alcohol di bagiti tao. Salag nga sobra.
Yung Jack Sigarilyo, akit awan ng ibaga nga kasapulan ti bagiti nikotin. Di ba? Sikan din na baknang. Ano ko magpakita nga na baknang nga? Ahumot pa'y bukod ko nga restaurant. Ngayon, nadamdaman ko nga posible nga itatun ka dadya ay aking kodya restaurant nga kuha maminen. Ano matuloy da mapahanang mag-migrate sa Jay Amerika. Tadagiti anak ni Madam Cynthia ket adada di Amerika eh. Nagrawan di asawa na. Isulangan ta dato'y Pilipinas. Katuhan, di posible nga ibati ng tukeng ka di upat nga restaurant. Ket ako uri mapansan di Amerika, andun tulad pa nakabagi na. Ket ngas pagkarikan ta itad ng tukeng kan, pasubyam laeng. Di tagos kanto nga owner and manager. Iti talo nga sanga, upat nga sanga ti restaurant. Napahanap nga iti sa dyan, nirana nga awang kasi nga restaurant nga napanam. Ano trabaho mitan? Anak ako tsaka. Nadamag ko ng bakasyon ka. Iso nga nagbakasyon ako man. Ano trabaho? And saan ka ba siya nga talyer ko, Diyos yun talyer. Nagbasa ako di vocational course. 6 months. Impahat ko. May madupad experience ko. Kasken ka, simrek iti restaurant, nagbalinin nga manager ti restaurant, simrek ak italier, impakat ko ti adal ko, iking ka nga adumatin ti adal pa nga susurok, iking ka na si Mina ak adan basig nga talier ko. Kagatan ko lang dyan kotsek eh. Second hand? Haan? Brand new? Hinton bigat pagluganan tanto. Diyan nga kotsekon? Sino nga tiglugan? Kat ibati mo mabanda to di syudad, paspasyar. Maumakon si Diyos sa syudad, paspasyar, dito kahit ko pagpasyaran. Di mabanda to di karayan. Barbaring ang tamagatang nga marama nga maburak. Mailiwak nga peso di karayan eh. Di na ito buburak na bigat. Sige, nisot ko nam. Hindi umay kam to. Katok tatang gininanang. Sige. Diyan nga asawa ngay. Sikaman. Nag-asawa ta ng kitso, at asawa. Kahit mo sawan, kasting kariking ka, Dora. Inik ka tinamnama. Sikapit ng tagkanyak. Iti inspirasyon. Api nga tsak tuladan tinaramid mo. Inaramid ko man. Naman pa isang color jam. Vocational course lang. At least, ada mabalin ko nga ibagay kan ka. Tapno ibagay kan may kariyak. Willie, Dede, parang ikat mo karagi di mading ambisyon. Umanayan nga pa kay bagayap kanya. Kinagyaman hak. Tabigbigan, panang magbagakin ka. Sunulayin ta. Tanya. Di mo damagan no, the boyfriend kon? Tada ka din. Kung natatatangkin na nang mo, awan ba? Nagdikapsat mo. Hindi ka pagsalsalutsutak, awang ka naman pa eh. Dan? Ha? Dan? Kahit mo sawan, danubyo kon. Sino? Sika. Dora. Oo. Kamay. Siyempre. Nubya kan. Nubyo na ako, hindi mabalintan akin narakok. Naging narakop kam nga rod, iti na irot, manong nemi, ka naglanang di bibig mi, iti ababa nga panaw, manong nemi da kami, iti amat lang, tinagkatuloyan kini Willie. Nagkaradwaran kami, manong nemi di high school,
May diadakam ti high school, kinrugyan idin ni Willie manong nemi tinangidaton ti panagayat. Wen manong nemi ti imbaga ni Willie idi, posible ang mapasamak kat napasamak. Intedeng namin pinsan manong nemi ni Madam Cynthia ti talag kanyak karigiti upat nga sanga ti restaurant. Sinubliak lahing iso na iding ininot. Tapno makunan nga shock iti owner ken manager iti dayta nga sa ti restaurant manong. Edento tada makelmet ti talyer ti asawa ken ni Willie. Dito'y kami siyudad banong nemi ngagnaed nga mapang kami betlat ta sumalsarong kar sa ilimi. No kasta nga may iliw kami. Talo manong nemi nagbaling nga bunga ti nayatmi ken ni Willie. Edento ta ni June ken ti asawa na amay sa nga maestra duwamit ti anak da. Edento ta ni Lily manong nemi nga accountant amay samit nga manager iti bangko ti asawa na duwamit ti anak da. Iti layang sakbay iti lockdown manong nemi nagsaruno nga natay dedinanang kintatang mi. Iti sakbay wano iti lockdown manong nemi nagsara ti business mi. Ngam kadagitoy manong nemi ket duwalaan iti nakalukat. Sampay lang nga nakalukat ti may duwa manong nemi ta basit pa lang dagiti nawaya nga customer nga umay na mampayad dagiti kundawi manong nemi nga do dagiti agi take out ako na. Dito sa syudad amin manong nemi ti ayan ti balay mi nga kakabsat ka nagraman dagiti kakabsa asawa. Ti family house mi manong nemi ilimi ket kabagyan mi tagkikan nga sadya ti papanam mi pagyanam mi no kasta nga agbakasyon kami. No dumteng ti death anniversary datatang sabi tinga ni nanang manong matipon-tipon kami nga kapsat nga bakasyon iti lugar. Ito nga ti pagkasalita manong nemi kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa. At sabi ko damat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program manong and God bless. Toy nga dagyaman nga pagayam mo nga dura. Pagayam ko nga dura, thank you very much, Kenka.